China's People's Liberation's Army nasa bansa na? Ayon sa intelligence ng dating Senator Lacson, may 2,000 to 3,000 Chinese People's Liberation's Army ang nakakalat sa bansa. Totoo kaya ito? Ano kaya ang pakay nila at bakit may nakapasok na mga dayuhang militar sa bansa? Ano ang ginagawa ng ahensya ng pamahalaan na nakatalaga sa mga pagbeberipika sa dayuhang gustong pumasok sa bansa? Isa ba itong pagpapabaya? Kaya nakapuslit ang mga ganito karaming dayuhang militar? Ganito ba talaga kababa ang seguridad ng Pilipinas at lubang bagsak ang ating nasyonal na seguridad? Pero bago lumalim ang ating talakayan mga kabayan, welcome ka sa panibago nating usapin. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay pindutin mo na ang subscribe button para lagi mong masubaybayan ang mga susunod pa nating talakayan. Bawat bansa ay seguridad ng kanilang mamamayan ang pangunahing pinagtutuunan ng pansin. Ito ay dapat lang na prioridad ng namumuno sa bansa. Kaya naman, ang bawat nasyon ay may mga security forces at ahensya ng gobyerno na nakatalaga para mapanatili ang kaayusan, kapayapaan at katahimikan sa kanilang nasasakupan. Halimbawa na lang ang bansang China. Napakataas ng antas ng seguridad at mahigpit na ipinapatupad ito. Mapanatili lang ang kaayusan sa bansa nila. Kung isa kang turista sa isang mayamang bansa, tulad na lang ng bansang China, ay mapapahunos dili ka talaga sa mga plano mong gawin at talaga namang pag-iisipan mo muna ang bawat galaw sa bansa nila. Kabi-kabila ang mga security camera sa bawat kalye at pagka nagkamali ka ay siguradong magugulat ka. Ilang sandali lang ay dadamputin ka ng mga pulis. Mga high-tech ba namang CCTV camera ang mga bantay sa lansangan, araw man o gabi, tila mga human robot na mga security forces na konting pagkakamali lang ay bigla silang magsusulputan at wala kang kawala kundi diretso sa kulungan. Halimbawa na lang ang isang Japanese citizen, kamakailan ay dinampot ng mga Chinese police dahil sa umano'y paglabag sa batas ng China sa ngalan ng national security, ngunit hindi nilinaw kung ano ang nalabag na batas. Dahil sa napaka-high-tech na CCTV camera nila, ay talaga namang malalaman nila kung ano ang pagkakakilanlan mo pagka ikaw ay nakunan na ng camera nila. Isa ang bansang China sa mga bansa sa Asia na nagbuos ng malaking pondo para mapatatag ang antas ng kanilang seguridad at masawata ang banta sa seguridad ng kanilang bansa. Bago ka makapasok sa bansa nila o makalabas man ay kailangan mong dumaan sa security cameras. Kung gaano naman kahigpit ang bansang China, ay kabaliktaran naman sa ating bansang Pilipinas. Walang kahirap-hirap na makapasok sa Pilipinas ang ilang mga iligal na dayuhan na gusto dito magkalat ng lagim dahil sa tinatawag na Pastilla Scheme sa Bureau of Migration noong nakarang administrasyon. Salamat sa impormante at natimbog ang mga gawaing iligal ng ilang officer ng ahensya, kaya naman ang daming iligal na dayuhan ang nag-e-enjoy sa bansa, partikular na ang mga Chinese national. Noong March 2020 ay umingay sa social media at naibalita sa ilang malalaking news station sa bansa na ang Pilipinas ay napasok na ng mga hinihinalang People's Liberation's Army upang palihim na magsanay at mag-espiya sa bansa. Mapapataas ang kilay mo at mapapatanong kung bakit tayo napasok ng mga dayuhang militar. Ano ang ginagawa ng mga militar ng China sa bansa? Ito ba ay dahil lang best friend ng dating Pangulong Duterte ang presidente ng China? Kaya naman malaya silang maglabas-pasok sa bansa o dahil sa mahina ang ating pangnasyonal na seguridad? Ayon sa intelligence ni dating Senator Lacson, ay may humigit kumulang na 2,000 to 3,000 People's Liberation's Army ng China ang palihim na nakapasok sa Pilipinas. Magtataka ka kung bakit ganun kadami ang militar ng bansang China na palihim na nananahan sa bansa, gayong wala namang military agreement ang China at Pilipinas. Mapapatanong ka kung anong ginagawa ng ating pamahalaan. At bakit tayo napasok ng mga libo-libong militar ng China? gaano katatag ang seguridad ng Pilipinas. Kung ang mga ganitong pangyayari ay napatunayan ng bansang China kung gaano tayo kahina, papaano na lang kung mangyaring lusubin tayo ng ibang bansa? Baka mataranta ang mga namumuno dahil sa mga naitalaga sa ilang ahensya na kasabwat sa mga iligal na gawain. Noong nakaraang administrasyon ay dumagsa ang mga Chinese national sa bansa. Lumobo ang bilang ng turista at karamihan dito ay pasimpleng nagtatrabaho pala sa POGO o Philippine Offshore Gaming Operators. Ang impormasyong ito ay sadyang nakakabahala at banta sa ating nasyonal na seguridad, mga kabayan. Lalo na't karamihan sa mga Chinese national na bumibisita lang sa bansa ay sila pa ang pangapasaway at hindi sumusunod sa batas ng Pilipinas. Sila pa ang matatapang, piling nila ay nasa sarili nilang bansa. Halimbawa na lang ang panunuran ng isang Chinese national sa isang authority sa Manila dahil sa paglabag nito sa batas sa lungsod. At marami pang ibang insidenteng nakasangkutan ng mga Chinese dito sa ating bansa. Kung ang mga simpleng insidente na kinakasangkutan ng mga Chinese ay mapapataas ang kilay mo, lalo namang tatas ang hinala mong totoo ang report ng intelligence ng dating Senator Lacson at Senator Gordon. Dalawang Chinese national nahuli ng mga pulis at nakuhana ng Peoplesliberationarmy ID. Sila ang mga sospek sa pagpatay ng kapwa nila Chinese sa isang VIP restaurant sa Makati noong February 27, 2020. Ayon naman kay dating Senator Richard Gordon, ang mga galaw ng China ay talaga namang nakakabahala. Ayon sa impormante ng dating Senator Dick Gordon, may daang-daang Chinese nationals ang naninirahan sa isang exclusive village sa Metro Manila at umaabot sa 200 na katao bawat bahay ang nakatira na nagdudulot ng pagkasiran mga kable ng kuryente dahil sa sabay-sabay na paggamit. Nagrereklamo na rin ang ilang mga nakatira ditong mga Pinoy na lagi silang nakakarinig ng mga putok ng baril. Dito rin daw nagsasanay ang mga hinihinalang People's Liberation Army sa exclusive village sa Metro Manila na maraing naman pinabulaanan ng presidente ng Homeowners Association. Ayon sa dating senator, ginagamit ang POGO para lihim na makapuslit ang mga bihasang militar ng China upang magpanggap na empleyado nito. Hinala din ng dating senador na posibleng lihim din na inaaral nila kung saang lugar dapat mas magiging mabisa ang pagpasok ng People's Liberation Army ng China upang maging epektibo ang gagawing paglusob nito sa hindi malayong panahon. Ang 2,000 hanggang 3,000 mga Chinese army na nabanggit ng dating senador na kung iisipin natin ay sobrang dami kung nagkalat ito sa bawat pulo sa Pilipinas. Anong masasabi niyo dito mga kabayan? I-share mo naman sa comment section ang iyong saloobin tungkol sa mga nasabing pagpasok ng mga Chinese military sa bansa. Kung ikaw ay nag-aapoy sa galit sa pagpapabayang ito, ay ikaw isa mo ako kabayan. Sa ngalan ng pambansang seguridad ng Pilipinas. Umaasa tayo sa malawakang reforma sa pamahalaan at maitalaga ang tunay na mga makabayan. Salamat sa panunood kabayan. Kung gusto mo ang ganitong klaseng mga talakayan, ay pindutin mo na ang subscribe button para lagi mong masubaybayan ang mga susunod pa nating talakayan.